Masanto siya kabosan at si kayo namin mga karo. Ito na naman si Karo. Nangungulit na naman sa inyo. Kumusta na yung buhay-buhay natin dyan mga karo? Kumusta naman yung trabaho natin dyan? Kumusta yung agaw yun mga karo? Ilutan tayo may classmate ko tani. Nan-request siya may ni Tiba Manok mga karo. Saan tayo sabuan? Ni mala may kaibak mga karo ni ingkin ko. Gagargaran to lang ni Tiba Manok. Sabuan tayo tan mga karo. Gwapo na classmate ko mga karo. Sana ramay kaiba to. Pasyari radya ko no jabong abungay. Ilo to ang tiray tinula mga karo. Tinulan ni Tiba Manok mga karo. So ilo to iparungo tayo sa ramay bisita tayo na ani. Bantay niyang gad sampot tani. Gwapo ramang pasyad gad tsaka matartarakiran laki. Gisak pa may kin mga karo. Agyuliling wanang common mga karo. Aro vlog. Like, share, tan comment kayo mo latan. I-follow ako Facebook page ko. Aro vlog. Tan makikisuyak mo lang. Sa YouTube channel ko. Aro vlog. Like, share, tan comment kayo mo lang mga karo. Malay oras. Masang kulamay kin mga karo. Abay ni Tiba Manok ni malay ikintila ikalbutila tay igisatila mga karo. Ingla ta paano nalaguno yan sabuan tila ta ni malay sinabuang kulay fresh water from inirangan river mga karo. Kalyora tay kinto mga karo ta dutaktan aratais bola-bola to ta atan kintan dutaktan mga karo. Kami purities kwanta sangko kinargalay asin paminta limwag ko ni malulwag la singa may bulkang mayon sana kangalajay tanong kun kini mga karo apayas tinakang kulama payas ko tani akil lembong mga karo. Shout out si MJ Dance Guling. Shout out si Karo MJ Dance Guling. Sarap mangalajay kinay may bulong nga marunggay mga karo. Agtila problema raratan tani may dyan na panalan tayo gaano paano to may walay tanam tila tapano agtila basilad sana ni abong mga karo. At gagargaran ng karo lama pa sa ikarga tayo para sa ilutuan tayo may bisita tayo mga karo ni karga klama pa sa pani maganuan na lututan talo magkla mga karo sangko kinargaya may balanoy pampabaling itan mga karo an asin dagdagang ko matasin tamatabang mga karo ni mga karo nor cubes at tulay nor cubes itawa ng karo lamo akargang kumulaman na ay bitsintan mga karo kuwaring ipanang nga mau ano ni mga karo sangkuing karga lamay bulungan marunggay mga karo kung sublay lahat sa atan ito yung karo sublay ay naklutula mga karo simba bilara may bisita to mga karo o jalara yara may pimasyarakin tayo matartarakin laki mga karo. Bantay nyo paano kaba yoraya mga karo. San kargan tayo sa bawa may kinta marakap sa sabaw na nitib mga karo. Kargan mulabat dakalam mulabat mga karo ta paano kin harus lah mga karo. Wala ray bisitak mga karo ini si Karo Bintong, si Karo Eric, mga laro mga karo ni agkira mamampansin mga ay ni mansin laro mga karo matartarakin lakiratan mga karo. Karo Bintong tan si Karo Eric ni simba bilalamat irarame duaran kin tayo mga karo bisita tayo si Karo JB tan si Karo tayo lingwanan ko ang ngarandan Karo. Shout out si Karo aling wanang ko nga rampo agkula na alanta ken may pananganda
Man nanangangan tilamat mga kaaro, ingat kayo tan.